What's up mga bigo, kumusta mo tanan diha? Okay ra mo ako dili ko okay kay kiang gyapon ko sakit kayo na injured sa humba mga igala. Welcome back to my channel, another day. It's my last pino ba? 11 days. Para sa akong duty din sa ABS-CBN nag-MOR. Hinukta kon Brad ha? Na injured sa kon Brad? Dula ka? Dula sa NBA ba? Humba edition. Humba edition Brad, naigo. Pandamay. Oh. Ano na sa'yo? Anyways, I'm here. Ayan, medyo kiang-kiang yapong kumagigala. Nanas talampakan, gitoy-tuyok ang ano ba? Ang jumba. Pre! Uy! Hindi ko pag matawad-tawaran ba ka? Pira, ano ko? Alright. So ako na puli kay Rico Suave guys, saman na alas 6. Hello pre, say hi to your fans. Hi. Bro naghadlok. Hi. Hi baby. Yan, alas 12 rin ni Tamas Rico Suave. So ako alas 6. And then pila na lang taka days pre, 11 days pero suba total mo abutang na mga 9 days something na pero nag-count pa ko kuan mga last mga last 11 days siguro. Dami na kaingila. Okay. Sa may mong panawagan pre sa mga fans. Ay lang yun mo pang cheat guys. Unsa man to connect line to connected. Muna gina ako guys. Wala na yung ingon. Guys. Sa mo kay banat ba nga tao. Bala mo wala nagtrabaho basta di lang mag-cheat ba. Okay lang sa klase pre. Bala na sa klase ay lang. Ayan, salamat kayo Rico Suave guys. And then alright, mag-load na po gawa ni isang tamanon niya. So, as usual muna yung daily routine sa karon daga kay changes guys sa pag sa pandemic, daga kay changes like ang routine mo sa work and like before na magtabo mi tanan nga MOR DJs diri pagtapok and then so pag pandemic wala gyud mi nakatapok-tapok, naka-banding-banding, nakauban mi vlog ni Poppy. Nag-uban mi sa station nagkitaay, wala na gyud, more on sa social media na lang gyud mi kitaay. And then naatulan pa gyud nga yan pag shutdown ni ABS, wala gyud din mi nagkitaay mga igala, pero nakasakit ba, nakapait sa mo ang situation karon. But anyways, padayon pa rin. So mag-load sa ko music guys, diara mo unya. So nag-aag na punta kung saya pwedeng mahitabo. And then another one, gloomy gyapon kayo sa gawas karong panahon na. Prag, tudan ako. Ulan-ulan na po, diba? Alright guys, nakoy nai-vlog si Poppy way back July 12, 2018. So, kuha na, tulo ka tuig na. Katong nakatumig tubahon nga katong na lighthouse and then tubahon na mangrove. Lingaw kay kuha nga mong kuhan ba eh. Okay, pakita sa inyo ang clip, no? Hello mga kapamilya, my name is Mo Lalijama, Mo Romantico Lalijama, and are we going to I don't know where we're going to. We're going to the lighthouse, okay? I do not see this in India, but I see this in the Philippines Open. So let's go. Tara, let's go. Oh, I think this is it. Oh, but I'm very confused. If that goat over there is my brother. Oh, maybe because I have a beard too. But let's go to the right. To the right. Let's do it.
pang dang bang dang bang dang pang dang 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 pang dang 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 atubang pang dang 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 pang dang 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 pang dang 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 pang dang dong ding dong dong dang dong dong ding dong hoang dang dong ding ding dang dong dang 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 ding dong dang dong ding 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 dong dang dong dong dang dong tanaw. Little India, Little India, Little India. Going to the tower with my little daughter. We're going to the tower. Direk Gilbert! Hi. Pakliran siya pa siya kay final exam na. Nice. Gafag-fag dito sa among din sa ano, kaning gawas oh. Nawa gani oh. Ay sa sa vlog na lang. Di kay maklaro. may ngapon sa tanan. I-admit na to again si Boy Negro. Kamusta man mo be? Ato mga konda, mga kamurkada, sige share na mo be. Naglisod og connect si Boy Negro kay tungod lagi sa weather nato mga kapamilya. Hi guys, so around 4:23 na sa hapon, so almost done ako sa ako among live. But unfortunately ako ra ang nakatunga karon kay tungod hinay king signal sa mga internet karon sila ni Maricar og si Boy Negro. So dinhi nag-burn out ko kanina, di gibalik na po dayon na okay ang internet, but dili pud kay inana kay stable ang ang internet connection. So karon sa ba kanay masulban na to mga internet connection nato dinhi sa Pilipinas, no? Ayan. So anyways, katong gusto mo makadungog sa amo live, pwede mo magbisita sa morcagayandeoro.com and pwede po mo mag-view sa amo guys sa sa amo live sa Facebook sa MOR Philippines Cagayan de Oro. Alright, there you go guys. Daghang salamat sa pag-view sa ko YouTube channel and shout out kay Master Poppy. Please don't forget gyapon sa kuan sa iya ha, pag-subscribe kay Master Poppy sa iyang YouTube channel Master Poppy. Kauban ako sa MOR. And of course, ako ang YouTube channel. So wala pa naka-subscribe, i-click lang ang subscribe button and then ang notification bell button para updated sa ako ang mga videos. Salamat kayo sa pag-view karong adlaw. Medyo injured pa gyapon konti, hindi kay ko kalakaw-lakaw, kay ko nakatuyok-tuyok din sa station pero kay ko nangulit kay guys mo nang gamay ra kay akong video sa akong raw vlog karong hapon na. Salamat, amping mo always. Loads ako. I can't think nothing better than spending my